Lesson 9, Bagong Buhay at Simula. Nandito ka sa pag-aaral nito dahil sa dalawang posibleng dahilan. Ikaw ay isang bagong mananampalataya at ikaw ay nabautismoan sa tubig at sa Espiritu Santo. O di kaya ikaw ay isang datihan ng mananampalataya at gusto mong manigurado at gusto mong maging matatag ang iyong buhay Kristiyano. Welcome sa ating pag-aaral ngayon. Gusto kong pag-usapan natin ang pagkakaroon ng tunay at ganap na pundasyon sa ating buhay Kristiyano. Kaya mag-umpisa tayo sa pamamagitan ng pag-alaala ng mga katotohanan na dapat ay totoo na sa atin. Kaya manalangin tayo at sama-sama nating balikan ang mga aral na ito. Panginoon, purihin ka at maraming salamat sa pamamagitan ng iyong biyaya na kami ay nakarinig ng mabuting balita at kami nga ay kabilang na sa iyong bayan. Kaya sa mga oras na ito ay tulungan mo kami na magkaroon ng matibay at matatag na pundasyon sa pag-umpisa namin ng bagong buhay sa Panginoon. Maraming salamat at alam namin na hindi ito nakabase sa aming sarili kundi higit sa lahat sa pagkilos ng iyong banal na Espiritu sa aming buhay. Maraming salamat o Panginoon sa pangalan ni Jesus. Amen. Importante sa ating pag-uumpisa ng ating buhay Kristiyano na tayo ay maging sigurado sa ilang mga bagay na dapat ay na nakalagay na o naranasan na natin sa ating buhay. Mahalaga rin na tingnan natin to at balikan natin. Una sa lahat, siguruduhin natin na naunawaan natin ang mabuting balita. Napakalagang pundasyon to sa ating buhay. Tingnan natin ang talatang ito. Sabi sa Gawa 2:36, kaya dapat malaman ng buong Israel na itong si Jesus na ipinako ninyo sa krus ay siyang ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo. Mahalagang matanong natin sa sarili natin kung ano nga ba talaga ang ating nauunawaan tungkol sa mabuting balita. Marahil ito ang magandang pagkakataon na kayo ay magbahagi sa isa't isa kung ano talaga ang inyong nauunawaan. Importante kasi na sigurado tayo dito sa bagay na ito sapagkat kung mali ang ating pundasyon ay hindi magiging matibay ang ating buhay Kristiyano. Kaya kailangan tingnan natin maigi, tama ba ang aking pagkaunawa? Ako ba'y tunay na nakapakinig at naintindihan ko ba talaga ang mabuting balita? Ito importante nating siguraduhin. Importante rin na tanungin natin ang sarili natin tungkol sa bagay nito. Tunay ba ang ating pagsisisi at pagtitiwala kay Jesus? Sa ating pag-uumpisa bilang mga mananampalataya, minsan hindi natin napapansin na meron palang mga bagay sa buhay natin na hindi pa natin sinusuko. Maganda na ito ay isuko natin sa lalong madaling panahon. Tayo ay magpasakop sa Diyos ng buong puso at huwag tayong mag-iwan ng kahit anong aspekto ng buhay natin na hindi natin ipinasa sa ilalim sa Diyos. Sabi po sa talatang Gawa 2:37-38, nabagbag ang kanilang kalooban nang marinig ito, kaya tinanong nila si Pedro at ang ibang mga apostol, mga kapatid, ano ang dapat naming gawin? Sumagot si Pedro, pagsisihin ninyo at talikuran ang inyong mga kasalanan at magpabautismo kayo sa pangalan ni Jesucristo upang kayo'y patawarin at ipagkakalob sa inyo ang Espiritu Santo. Kailangan maging ganap at totoo ang ating pagsisisi at pagtitiwala kay Kristo Jesus. Totoo nga ba? Tayo nga ba talaga ay nagsisi na?
O baka naman meron pa tayong iba pang mga bagay na gustong hawakan at ayaw nating bitawan. Kay Kristo Jesus na ba tayo nagtitiwala o tayo ba ay nadadala lamang ng ating emosyon? Baka naman nagtitiwala pa rin tayo sa ating sariling kakayanan para tayo ay maligtas. Kung gayon, dapat isuko na natin ang ganyang klase mga maling pagkaunawa sa mga bagay-bagay na may kinalaman sa ating kaligtasan. Walang ibang paraan para maligtas tayo kundi sa pamamagitan lamang ni Kristo Jesus. Magsisi tayo ng lubos at magtiwala kay Kristo Jesus. Siguraduhin natin na nasa atin na ang Banal na Espiritu. Totoo ba? Meron ba tayong naranasan na ganito? Ating siyasatin ang ating mga sarili at alamin natin kung ano nga ba talaga ang nangyari. Sabi sa Gawa 2:38-39, ulitin natin, sumagot si Pedro, pagsisihan ninyo at talikuran ang inyong mga kasalanan at magpabautismo kayo sa pangalan ni Hesus Kristo upang kayo ipatawarin at ipagkakaloob sa inyo ang Espiritu Santo, sapagkat ang pangako ay para sa inyo at sa inyong mga anak at sa lahat ng nasa malayo, sa bawat taong tatawagin ng ating Panginoong Diyos. Sigurado ka bang nasa iyo na talaga ang Banal na Espiritu? Maaari bang ikwento mo sa amin ito? Marahil tayo po ay kailan lang nakaranas nito, kaya hindi dapat maging mahirap para sa atin ang maikwento ito. Ngunit kung tayo ay matagal nang mananampalataya, baka hindi na natin maalaala. Pero importante na masigurado natin to, sapagkat yung mga susunod nating pag-aaral ay mawawalan ng bisa o saysay kung hindi totoong naranasan na natin ang Banal na Espiritu sa ating buhay. Kaya magandang mapag-usapan ito. Tayo ba ay kabilang na sa isang komunidad ng mga mananampalataya? Kung ikaw ay isang bagong mananampalataya, sa lalong madaling panahon, sikapin mo na mapabilang ka na agad sa isang grupo ng mga kapwa mananampalataya, sapagkat katulad din ng uling halimbawa, hindi mananatiling nagdidingas ito kung ito'y nag-iisa. Kailangan ito ang mga kapwa uling nagdidingas rin para sabay-sabay tayong magliliyab para sa Panginoon. Sabi po sa Gawa 2:40-42, marami pang inilahad si Pedro upang patunayan ang kanyang sinabi, at nanawagan siya sa kanila, iligtas ninyo ang inyong mga sarili mula sa parusang sasapitin ng masamang laing ito. Kaya't ang mga tumanggap sa sinabi niya ay nagpabautismo at nadagdagan ng mga alagad ng may 3,000 katao ng araw na iyon. Nanatili sila sa itinuro ng mga apostol sa pagsasama-sama bilang magkakapatid. Sa pagpipira-piraso ng tinapay at sa pananalangin. Sa madaling salita, maging bagong mananampalataya o luma, kailangan tayo ay kabilang sa grupo ng mga mananampalataya upang tayo ay hindi nag-iisa. Kailangan kabilang tayo rito, nakikisa tayo, sumasama tayo, para sa ganun hindi tayo maging mahina sa ating pananampalataya. Kaya't siguraduhin natin, naunawa naman natin ng mabuting balita. Ito ang magiging paksa ng ating usapin sa pag-aaral na ito. Tanungin ang ating mga sarili, naiintindihan ko na ba talaga ang mabuting balita? Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Siguraduhin natin na tunay na ang ating pagsisisi at pagtitiwala kay Jesus. Baka namang naniniwala pa rin tayo na sa pamamagitan ng ating kabutihan ay maaaring maligtas natin ang ating sarili. Kailangan iwaksin na natin ang ganyang maling paniniwala. Mag-usap tayo. Tunay na ba ang pagsisisi mo? Nagtitiwala ka na ba kay Jesus bilang Panginoon mo at tagapagligtas? Malino na ba sa iyo ang desisyon na ito? Nasa iyo na ba ang Banal na Espiritu? Importante mapag-usapan ito
sapagkat kung wala sa iyo ang banal na espiritu, wala kang kapangyarihan upang mamuhay sa panibagong pamumuhay. Kabilang ka na ba sa isang komunidad ng mga mananampalataya? Kasama ka na ba sa mga gawain natin? Kabilang ka na ba? Nakikiisa? Ikaw ba ay bahagi ng buhay ng iglesia o ikaw ay nanonood lamang sa panlabas? Siguraduhin mo kung totoo na ang mga bagay nito sa iyo, sapagkat napakahalaga nito patungo sa iyong buhay, kapiling ang Panginoon at nararanasan ang plano niya sa iyong buhay. Sa madaling salita, siguraduhin na ikaw ay ligtas na. Yan ang pakay natin sa Bible study na ito, na hindi naman talaga Bible study na malalim, kundi may kinalaman sa investigasyon ng ating mga puso. Magtulungan po tayo. Kilalanin natin ang sarili natin. Maging sigurado tayo sa mga bagay na ito. At kung sakaling hindi pa, maaari nating balikan ang mga lessons sa nakaraan kung saan maaari maging malinaw ito. Kung tayo naman ay sigurado na, purihin natin ang Diyos, sapagkat Siya ang gumawa nito. Siya ang nagbigay ng patotoo sa ating puso na tayo ay ligtas na. Alin sa mga nabanggit ang hindi patotoo sa iyo? Pag-usapan maigi. Magtulungan tayo. Ano sa tingin mo ang mangyayari simula ngayon? Ano ngayon ang inaasahan mo sa buhay Kristiyano? Ikaw ba ay naniniwala na sa pamagitan ng iyong sariling sikap ay maaari mong maipatupad ang kalooban ng Diyos? Huwag naman po sana. Tanging sa pamagitan lamang ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, maaari nating maisabuhay ang buhay Kristiyano. Ano ang iyong mga pangangamba? Ano ang mga bagay na maaaring naiisip mo tungkol sa iyong buhay ngayon sa Panginoon? Ating ibahagi ito sa bawat isa. Manalangin tayo, magtulungan. Sapagkat kinakailangan maganda ang ating pundasyon. Huwag tayo mag-alala kung tayo ay mayroong mga kahinaan o meron tayong mga pagdududa. Sapagkat kahit na yung mga unang alagad ay may mga pagdududa, ang importante lamang ay maging tapat tayo sa Panginoon at sa isa't isa. Magkaroon tayo ng magandang umpisa, bagong buhay sa Panginoon, kung saan totoo na sa atin yung mga bagay na kinakailangan nakalagay na sa pundasyon ng ating buhay. Naunawaan na natin ang mabuting balita, tayo ay tumugon na ng may pagsisisi at pagtitiwala, tayo ay napuspos na ng banal na espiritu, kabilang sa komunidad ng mga mananampalataya, at magpapatuloy tayo mula dito para sa kalooban ng Diyos na nais niyang ipatupad sa buhay natin. Purihin ang Diyos sa bawat isa sa inyo. Ako'y mananalangin upang kayo ay magkaroon ng magandang umpisa. Panginoon, maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig sa mga Bible studies na ito, Panginoon. Nawa, dalangin ko na ang bawat isa ay magkaroon ng malinaw at matibay na pundasyon. Nawa, sa pamamagitan ng pag-alaala ngayon sa pagre-review ng mga bagay nito, ay lalong maging sigurado kami sa aming kinatatayuan. At kung meron man mga bagay na parang malabo o hindi malinaw, Panginoon, tulungan mong bawat isa na ito ay maisaayos na sa lalong madaling panahon bago pa magpatuloy. Ito ang aming samodalangin, Panginoon. Sa tulong mo, kami ay mamumuhay sa isang panibagong buhay, kapiling ang Diyos. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen.